Okay, what's up mga kayupak? So mga kayupak, ayan si Gracie. Ayan, pagkaya ko lang. Ay din natin. Start mo muna, huwag mo tagawin. Oo, start mo din. Kayupak. Ay, so yan, bukas pa. Dala ka pa ng ano? Dala na ba tayo? Hindi na. Wala na lang. Baka na. Wala yan, nakaano yan. Nakakabit. Wala na, wala nang kanong tao sa restan. Ayun sa'yo, ano bilhin mo? Ganun lang kalapit yung pinuntahan, nagmotor pa. Sila ko. Hindi ko ice cream sa akin. Wala nang gano'n dito guys. Wala nang gano'ng tao dito guys sa restaurant. So balik kami na lang. Happy. Tama na kuya. Happy. Hello. Dapat di mo nila sa patungan yung helmet mo. Kaya patungan ng pagkain sa gasan yan. Ano ba hanap mo? Hmm? Pag ano, mayroon tatlo lang. Tatlo lang.
Yan. Isa lang naman dyan. Wala na. Oo, ano ba? Tatlo lang. Wala nang pila. Ikaw naman mag-isa kumain yan. Ano ba po? Pwede na. 229. Paano? Ikaw naman magbabayad eh. Side pa. Hindi mo maubos yung isa ka lang. Huwag mo lang ganun dyan, sisira yung helmet mo. Ibag mo na. Okay sir. Yan ang pogi natin guard. Sabi ko parang hindi. Ganda ng pamaskon mo sa'yo. Sir? Ganda ng pamaskon mo sa'yo. Oo nga eh. Ito yung blazing sa akin sir na 2021. Ha? Ito yung blazing sa akin. Sir. Okay, salamat Tracy. Alright. So, dito na may commander sa bahay. Kami yung taga-bukas ng gate. Ayan siya oh. Nag-full face pala siya. Kaya hindi niya marinig yung sinasabi ko sa kanya. Alright. Bas. Pero nakauwi rin kami ng maayos. So dito nga tapos yung vlog. Don't forget like, share, and subscribe. Babush!